Talagang tinupad ng US at UK ang kanilang banta na hindi nila titigilan ng pagpapaulan ng bomba sa Yemen dahil 36 na pasilidad, intelligence network at weapons and supply depot ng mga Houthis sa loob ng bansa ang kanilang tinarget at naabo sa isa na namang panibagong wave ng airstrikes sa ginawang joint operation ng dalawang bansa. Sa kabila nito, ayaw pa rin magpatinag ng mga Houthis dahil rumesback ito sa pagbomba ng isang British-owned cargo vessel sa Red Sea bilang sagot sa mga aerial bombardments na ginawa sa kanila. Bukod pa riyan, nagpahayag ang leader ng grupo na kapag patuloy silang ibubuli ng dalawang malalaking bansa, kinukonsidera nila ang isang ground offensive laban dito. Kapag nagkataon, Mapipilitan na nga bang talagang tuluyang sumali sa gera ang US at UK at sugurin ng Yemen na parang ginawa nila sa Iraq upang matapos na ang paghahasik ng lagim ng grupong Houthis? At kapag nangyari ito, sasali na rin kaya sa gera ang Iran na sinasabing pinakamalaking supporter ng mga Houthis pagdating sa armas, pera at teknolohiya. Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito lang sa Mr. Mister... Umaga ng lunes nitong linggo ay dumagundong ang sunod-sunod na pagsabog sa labing tatlong lokasyon sa loob ng Yemen dahil sa biglang pagpaula ng bomba ng mga puwersa ng US at UK. Bilang patotoo na seryoso silang supilin ng grupong Houthis sa patuloy pa rin itong pang-aatake ng mga civilian ships sa Red Sea at Gulf of Aden. na ayon sa datos ay siyang punot dulo ng pag-iwas ng maraming barko sa naturang lugar na lubos na nakaapekto sa global trade. Ayon sa mga military officials ng dalawang bansa, ang primary objective ng naturang aerial attack ay upang lalong mapahina ang kapasidad ng Iranian-backed Houthi militia sa kanilang walang habas na pag-atake sa lahat ng US at UK civilian ships sa lugar. Pinakita ng US military ang aktwal na pagpapakawala nila sa kanilang mga missiles sa social media website na X o dating Twitter. Mula sa mga warships na nasa posisyon sa Red Sea at tinarget ang mga nakabaong weapon storage facilities, missile systems, air defense system at radar na nakakalat sa 13 lokasyon sa iba't ibang probinsya ng Yemen. Ngunit suportado din ng ibang bansa ang pag-atake at nag-ambag rin ng kanilang resources ang mga bansang Australia, Denmark, Bahrain, Canada, the Netherlands at New Zealand. Ayon sa statement ni U.S. Defense Secretary Austin Lloyd, sa kabila ng pagbubombang ito, ang main objective pa rin ng U.S. at U.K. forces ay mag escalate ng tensyon at may panumbalik ang stabilidad sa Red Sea. Ngunit nag-issue ito ng warning sa mga leader ng Houthis na hindi sila magdadalawang isip na gumamit pa ng karagdagang puwersa kapag buhay na ng mga Amerikano ang malalagay sa alanganin at apektado na ang bandaigdigang kapayapaan at kasarinlan. Noong isang araw lamang, isang Houthi anti-ship missile din ng kanilang inunahang pasabugin na pinaniniwala ang nakatakdang to ng isa sa kanilang mga warships na kasalukuyang nasa Red Sea. Nangyari ito isang araw matapos ratratin ng dalawang FA-18 Super Hornets ang pitong sasakyang pandagat ng mga Houthis na nakatakda namang mga ambush ng isang cargo ship na dumadaan sa lugar ng Red Sea. Dahil dito, agad rumesbak ang mga Houthis sa pagbomba ng isang panibagong British cargo vessel na Morning Tide habang ito ay dumadaan sa kanlurang bahagi ng Yemen na Hudayda, hating gabi ng Martes nitong linggo. Nakita pa di ng kapitan ang isang unmanned drone na lumilipad sa port side o kaliwang bahagi ng barko bago ito nagpakawala ng isang missile na tumama sa bintana ng bridge ng barko. Buti na lamang at walang crew na tinamaan at nang ma-assess ng kapitan na walang major damage ang barko ay tinuloy nito ang pagpaandar ng barko palayo sa lugar. Agad inamin ng military spokesman ng Houthis ang insidente na si Brigadier General Yaya Sari. Dagdag pa niya na bukod sa British ship, isang Greek cargo ship din ang kanilang tinarget ng missile na tinamaan din ngunit wala namang nasaktang crew at nagpatuloy din ang paglakbay ng barko ayon sa isang US Navy officer na in-interview ng CNN. Kahit nagpahayag mga hutis noon na mga Israeli ships lang ang kanilang tatargetin, hindi ito nangyari dahil halos lahat ng barko na kanilang naiispatan sa Red Sea at Gulf of Aden ay tinarget nila. Tanging mga barko lamang ng China at Russia ang binigyan nila ng assurance na hindi nila gagalawin. Ayon sa isang mataas na opisyal ng Internationally Recognized Government ng Yemen na si Idarus Alsubaidi subaidi useless daw ang mga airstrikes ng US at UK kung hindi nila ito susundan ng ground strikes. Patunay lamang daw ang latest na pag-atake ng mga Houthis na may kapasidad pa rin itong tumarget ng mga sasakyang pandagat sa Red Sea. Kung gusto di umano ng US at UK na tuldukan ang gawain ng mga Houthis ay isang decisive na ground offensive ang nararapat gawin. Bukod di umano sa pag-atake sa mga barko, kinakawawa rin daw ng mga Houthis ang mga tao ng Yemen na suportado ang lehitimong gobyerno nito na na-overpower ng mga Houthi rebels mahigit isang dekada na ang nakakaraan. Kaya nang hihingi ng tulong si Al-Zubaydi na kailangan nila ang ground offensive ng US at UK upang mabawi nila ang gobyerno mula sa mga Houthis. Pero ayon kay U.S. Defense Secretary Austin Lloyd, wala raw sa isip ng Amerika at Britanya ang ground offensive na ito. Lalo lang daw itong magdudulot ng komplikasyon sa masalimuot ng sitwasyon sa Middle East. Kahit pilit na hinihila ng maraming proxy groups ang U.S. sa suporta ng Iran na tuluyang sumali sa gera, lubos pa rin ang kanilang pag-iingat na hindi ito mangyayari. Ayon kay Austin Lloyd. Kapag sumali kasi ang US at maglungsad ng full-scale war laban sa mga Houthis at mga militia groups, malaki ang tsansa na madadawit na rin ang ibang bansa na katulad ng Iran. Pero ayon sa mga eksperto, kahit na nakikialam ang Iran sa gulo ng Israel at Hamas sa pamamagitan ng kanilang mga proxy groups, wala rin itong balak na sumali sa isang full-scale war lalo na laban sa Amerika at Israel. Sa kabilang banda, pinakawalan na ng Iran ng isang Greek na crew ng oil tanker na tinangay nila nung isang buwan lamang habang naglalayag ito sa kanilang karagatan papunta sa bansang Turkey. Ang natitirang labing walong crew ng barko na pawang mga Pinoy ay underway pa ang negosasyon para sa kanilang paglaya ayon sa Empire Navigation, ang Greek company na may-ari ng naturang barko. Sana naman ay mapakawalan na ang mga Pinoy na tripulante dahil inosente naman ang mga ito at walang kinalaman sa sigalot sa Middle East. Lalo na't karamihan sa kanila ay may mga binubuhay na pamilya sa Pilipinas. Simula pa noong 1970s at 80s, naging pugad na ang Iran ng maraming militanteng grupo na madalas naghahasik ng lagim sa iba't ibang panig ng mundo. Tulad na lamang sa hostage crisis sa Iranian Embassy sa London kung saan pinasok ng mga Iranian militants at kinulong ang 26 na empleyado sa loob ng gusali. Ngunit kung sa akala ng mga militante ay may isahan nila ang British government sa kanilang ginawa, sila ay nagkamali. Dahil pinadala ng British military ang 35 sa kanilang pinakamalupit at highly trained na British SAS upang ihatid ang mga salarin sa kanilang huling hantungan. Panuorin ninyo ang maaksyon at maangas na hostage rescue operation na ito na ginawang pa ng pelikula at mga video games dahil sa tagumpay at lupit na mga kaganapan ito. March 31, 1980, bago sumabog ang balitang may mga terorista sa Bansang Britanya, dumating ang apat na kalalakihan sa London mula Iran sa kanilang paglapag, sila ay agad na nagrenta ng isang apartment sa distrito ng Earl's Court, West London. Noong una, nagpakilalang mga magkakaibigan ang apat at bumibisita lamang sa London sa loob ng ilang linggo. Ngunit araw lang ang lumipas, mula apat, naging 12 katao ang laman ng apartment na yon na pawang mga Iranians. Nang tanungin ng may-ari, sinabi nilang pawang mga nakilala lamang daw nila yon galing sa mga destinasyon nila sa London at inimbitahan sa kanilang bahay para magparty. Lingid sa kaalaman ng landlord, nagpapasok at nagpatira pala ang mga kalalakihan na mga miyembro ng notorious na grupong Democratic Revolutionary Front for the Liberation of Arabistan. Ang grupo na mas kilala sa abbreviation na DRFLA ay isang grupo ng mga militante mula Kuzestan na probinsya ng Iran. At ang leader ng paksyon na nasa loob mismo ng London at nagsisilbing spokesperson ng mga panggap na turistang Iranians ay nagangalang Owan Ali Muhammad. Nung panahon na yun, 27 anyos lang si Owan na tubong Kuzistan. Siya ay nag-aral sa University of Tehran sa Iran kung saan siya ay napasama sa iba't ibang mga militanteng grupo. Dahil sa mga nasamahan niya mga bayolenteng kilusan, minsan lang nadakip ng secret police ng Iran si Owan. Kasama niya sa kanyang grupo si Shakir Abdullah Radhil na kanyang kanang kamay. Sa kanilang pamumuno, Target ng grupo ng mga hostage ng mga staff sa embassy ng Iran na nasa London upang ipahatid ng kanilang mensahe na bigyan ng sariling gobyerno ang Kuzistan at mag out lahat ng mga foreign companies na nag-ooperate doon. April 30, 1980, bandang 9.30 ng umaga, sinabi ni Owen sa walang muwang na landlord na sila ay aalis na at hindi na muling kakailanganin ang naturang apartment. At sa mga oras na ito, hindi na Peking tourist destination ang kanilang pupuntahan. Matapos ang ilang araw ng pagpaplano, ang grupo ni Owen ay tutungo na sa Iranian Embassy upang maghasik ng lagay at karahasan. At sa kanilang pagpunta, halatadong well-coordinated ang plano at tila mayroon silang mga insider sa malalaking institusyon maging sa loob ng United Kingdom. Dahil mula sa hindi sinasabing lokasyon, kinuha nila ang kanilang mga pistola, machine guns, mga bala at mga bomba na gawang Russia sa loob ng isang diplomatic bag ng bansang Iraq na pinaghihinala ang smuggled pa papasok ng bansa. Dalawang oras matapos ang kanilang pag-alis sa nirentahang apartment, anim na kalalakihan lamang ang nakarating sa embassy. At dito, walang sinayang na segundo ang militanteng grupo at agad-agad nilang na-overpower ang nag-iisang gwardiya noong pulis na si Trevor Luck. Bagamat mayroong nakakubling .38 caliber revolver sa loob ng kanyang jacket, hindi siya nagkaroon ng pagkakataong bunutin ito dahil siya ay mabilis na napaligiran ng mga armadong lalaki. Matapos na siya ay kapkapan, mabuti na lamang, at hindi nahanap ng mga militante ang kanyang baril at hindi rin nila pinahubad ang jacket ni Trevor. Matapos na ma-realize ng mga tao sa loob ng embassy na may hostage taking na nagaganap, ilan sa kanila ang mga alisto at ligdas na nakatakas. Dalawang tao ang nakalabas mula sa malalaking bintana ng embassy. Ang isa naman ay nakalabas sa terrace at sa katabing Ethiopian embassy. Mayroon sanang isa pang nakatakas, ngunit siya ay nahuli muli ng mga militante dahil sa injury na natamo nito sa kanyang tuhod nang siya ay tumalon mula sa second floor ng building. Siya ay nagngangalang Gulam Ali Afrus. Nang pabalikin ng mga militante si Gulam sa loob, napansin nilang mabilis na nagkaroon ng kumpol ng tao at komosyon sa labas. Lingid sa kanilang kaalaman, nakapagpadala na pala agad ng distress signal ang pulis na si Trevor bago pa man nila kumpiskahin ang radyo nito. Sa loob lamang ng sampung minuto, Pitong Diplomatic Protection Group Officers ang namataan na nasa lugar. Pinaligiran na nila ang lugar, ngunit bigla rin silang umatras ng bantaan na mag-open fire ang mga terorista sa kanila. Matapos ang 30 minuto, dumating na si Police Deputy Assistant Commissioner John Delo at tinawagan ang D-11 ng mga snipers ng British Police. Si Max Vernon ang namumuno sa mga police negotiators noon. Ay matagumpay na nakagawa ng kontak sa pamamagitan ng field telephone sa leader ng grupo na si Owan At dito sinabi ni Owan ang una sa marami niyang mga demands. 3.15 ng hapon, diniman ni Owan ang paglaya ng 91 na mga Arabs na nakadetain sa Kuzestan. Ang kapalit ng hindi pagsunod, papasabugin niya ang embassy, kasama niya ang lahat ng mga tao na nasa loob. At ang kanyang palugit Inabukasan, may 1 ang tanghali. Matapos na magkarambola ang mga pulis dahil sa hectic na deadline na ibinigay ng mga militante, agad na binoon ng British government ang COBRA o Cabinet Office Briefing Rooms. Ang naturang komite ay naglalayong ma-coordinate ang mga aksyon ng iba't ibang government bodies na re-responde sa national o regional crisis na maaaring magkaroon ng malaking implikasyon sa United Kingdom. Sa mga oras na yun, ang miyembro ng COBRA ay ang Prime Minister ng UK noon na si Margaret Thatcher. Ang Home Secretary naman na si William Whitelaw, ilang mga notable na civil servants at mga expert advisors ng administrasyon. Isa sa mga unang napag-usapan ng naturang komite ay ang batas na gagamitin sa sitwasyon sa Iranian Embassy. At naging solido ang desisyon ng Prime Minister na si Margaret Thatcher na British law ang i-apply dahil sila ay nasa British soil. At ang inatasan nilang maghatid ng British law sa mga militante ay ang pinaka-highly trained at magigiting na sundalo ng sanatahang lakas ng UK, ang mga British SAS. Sa ikalawang araw ng hostage taking, May 1, maagang nakarating ang SAS na armado ng stun grenades, mga pampasabog, high-powered pistols, at MP5 submachine guns sa pangunguna ng commander ng 22nd SAS na si Lieutenant Colonel Michael Rose. Ipinagbigay alam niya ang action plan ng SAS. Ngunit kasabay ng action plan nila ay ang plano rin ni Owen para isa publiko ang kanyang ipinaglalaban. Isa sa mga militante ang nagutos sa isa sa mga hostages na direktang tawagan ang BBC o British Broadcasting Company News Desk. Matapos na matagumpay makontak ang TV station, Agad na inagaw ni Owen ang telepono at nagpakilalang parte ng DRFLA. Ngunit hindi nagtagal ang tila libreng on-air publicity na yon ni Owen nang maputol ang kanilang linya ng komunikasyon. Habang nakikipag-usap pala siya sa BBC, inatasan ng kapulisan na putulin ang mga telephone at fax machine lines sa embassy. Bandang 11.15 ng tanghali, isang hostage ang pinalaya ng militanteng grupo dahil umano sa medical condition nito. Lingid sa kanilang kaalaman, pinekey ng hostage ang kanyang kondisyon upang makumbinsi ang grupo ni Owan na kailangan niya ng agarang medical attention. Kasabay sa pagsundo ng pinalayang hostage ay ang pakikipagnegosasyon ng pulis kay Owan dahil nalalapit na ang deadline. Humingi ng karagdagang palugit ang mga negotiators para lamang magbigay pa ng sapat na oras sa SAS na magplano ng mga sumunod nilang hakbangin. Pumayag naman si Owan na hindi pa sabugin ng embassy kapalit ng pakikipagsundo sana o mano ng UK sa tatlong Arab countries at magbigay ng safe passage palabas ng bansa sa oras na maibroadcast ang kanyang statement sa BBC muli. Bandang alas 8 ng gabi, nakarinig ng maliliit at kainahinalang tunog si Owan mula sa pader na naghihiwalay sa Iranian at Ethiopian Embassy. Kinuha niya ang police officer na si Trevor Locke upang suriin at sabihin kung ano ang sanhinang naturang tunog. Ngunit dala ng talas ni Trevor Luck. Sinabi niya na malamang ay mga daga lamang raw yun sa pagitan ng mga pader. Ngunit lingid sa kaalaman ng mga militante. Nagsiset up na pala ng mga listening devices ang SAS mula sa kabilang dako ng building. Dahil dito, inutusan ng Cobra na magsagawa ng mga maiingay na aktibidad sa paligid ng building upang ikubli ang pagsiset up ng SAS ng kanilang mga instrumento. Inutusan ng SAS ang British Gas Corporation na magsagawa ng drilling kunwari sa katapat na kalsada. Ngunit ipinatigil rin yon ni Owen sa bantang papatay siya ng isang sibilyan kung magpapatuloy yon. Sunod naman na inutusan ng Cobra ay ang British Airports Authority na magsagawa ng low altitude flight sa mga dumadaan na aeroplano para magsilbing audio cover sa installation ng mga aparato ng SAS. Day 3, May 2, 9.30 ng umaga, ang Foreign and Commonwealth Office ay inapproach ang embassies ng mga bansang Algeria, Jordan, Kuwait, Lebanon, Syria at Qatar kung willing daw ba silang kunin ng mga hostage takers kung sakaling bibigyan nila ng safe passage ang mga ito. Ngunit mariing tinanggihan ng mga bansa ang tanong na ito ng British government. Kinagabihan, inere sa BBC ang statement na gustong iparating ni Owen. Ngunit ayon sa kanya, mali at pangit raw ang pagkakalahad at presenta ng gusto niyang sabihin dahil ano pang maging unpredictable ang sunod niyang mga hakbang. Sa kabilang banda, ang caretaker ng embassy ay nagtungo sa headquarters ng SAS at senior police officer sa lugar na yon. Ito ay para ma-inform ang physical na struktura ng naturang building. Ayon sa kanya, ang front door ay isang reinforced steel security door at ang mga bintana sa ground floor at first floor ay pawang mga armored glass. Naging vital ang information na ito para isagawa ng SAS ang kanilang mga sunod at huling preparasyon. Day 4, May 3. Dahil galit sa ibinalita ng BBC, kinontak ni Owen ang mga police negotiators sa kaisa-isang field telephone na sadyang iniwang gumagana ng mga kapulisan para magsilbing kontak nila sa mga militante. Sabi ni Owen sa kanila na gusto niyang makausap ang isang Arab ambassador Ngunit sinabi ng mga pulis na ini-arrange pa ang kanyang gusto. Nang ma-realize ni Owen ang delaying tactic, nagbanta uli ito sa buhay ng mga hostages. Ayon sa kanya, gusto niya makausap muli si Tony Crab, ang BBC reporter na kanya nakausap nung una para ayusin sa pagkakataong yon ang kanyang statement. Ginamit naman ito ng mga pulis para maging leverage at sinabing gagawin nila yon kapalit ng pagpapalaya ng dalawang hostages. Umayo naman si Owen at nagpakawala nga ng dalawang hostages. Day 5, May 4. Matapos mapagalaman ng SAS na mayroong isang butas na maaari nilang pasukan mula sa tuktok ng building. Parehas na napagdesisyonan ni Colonel Rose at ng direktor ng SAS na si Brigadier Peter de la Villere ang plano nila para sa assault. Day 6, ikalima ng Mayo. Ginising ni Owen si Trevor na madaling araw. May nakapasok raw sa loob ng building. Dinala niya si Trevor Lock upang tingnan ang buong building ngunit wala namang nakita ni isang anino na inakala ni Owen na intruder. At ang mga sumunod na pangyayari ay nagdala ng mas mataas na tensyon. Alauna ng hapon, sinabi ni Owan na papatay siya ng isang hostage kung hindi pa siya makakausap ng isang Arab ambassador sa loob ng 45 minutes. Eksaktong 45 minutes matapos ang kanyang demand, tatlong putok ng baril ang narinig ng mga otoridad at mga taong nagkukumpol sa labas ng building. At kahit medyo hilaw pa ang plano, pinailangan na agad-agad na umaksyon ng SAS bago pa man madagdagan ng mga casualty sa listahan. 3.30 ng hapon, inutusan na ni Colonel Rose ang kanyang mga tauhan na maghanda na sa assault na kanilang gagawin. Bandang alas 6 ng hapon, sa last effort na naisip ng British government, ipinakausap nila sa isang imam si Owen. Ngunit tila lalong nagalit ito at nagpaputok muli ng baril. Ilang sandali pa, ang katawan ng isang Iranian embassy employee ay itinapo nila sa front door ng gusali. Dahil sa biglaang paglala ng sitwasyon, ibinigay na agad ni Prime Minister Thatcher ang go signal kay Rose bandang alas 7 ng gabi. At dito na opisyal na nagsimula ang operasyon na pinangalan ng codename Operation Nimrod. Halos 35 magigiting na SAS members ang pumasok sa embassy. Hinati ang grupo sa dalawa, ang Red Team at Blue Team. Ang red team ay manggagaling sa itaas ng building habang manggagaling naman sa likuran na bahagi ang blue team. Ngunit umbisa pa lang may hassle na agad na nangyari sa kanilang operasyon buhat ng hindi sapat na oras ng strategic na pagpaplano dahil sa pagiging unpredictable ni Owen. May isang SAS officer na naistak gawa ng buhol sa kanyang rappel rope. Dahil dito, minarapat ng kanyang kasamahan na putulin ng kanyang tali at sa ibabang bahagi na lamang ng building pumasok. Habang pinuputol nga lang ang tali, Isang officer ang nakasipa ng bintana dahilan para mabasag at makagawa ng sapat na ingay upang maalerto ang mga hostage takers. Dahil dito, kinailangan ng magmadali ng SAS sa kanilang operasyon. Matagumpay na nadetonate ng blue team ang mga pambasabog sa first floor window. Dahil dito, alam na agad ng mga militante ang paparating. Mabilis ang pag-formation ng SAS sa loob ng building dahil sa physical structure information na kanilang napag-aralan mula sa caretaker ng embassy armado ng mga MP5s, agad-agad na sinuyod ng SAS ang ground floor at cellar ng building. Sa isang mabilis, ngunit umaatikabong ingwentro, nang makita ni Owa ng isang SAS na papunta sa kanyang lokasyon, umakto itong kukunin ng kanyang baril. Ngunit mabuti na lamang at inihagis ng pulis na si Trevor Luck ang kanyang katawan kay Owen. Dahilan para ma-out of balance ito at tuluyang neutralize ng SAS member. At dito na sinundo ni kamatayan ang leader ng grupo na si Owen. Sa kabilang banda, mabilis rin nilang na-evacuate ang mga hostages gamit ang backdoor ng naturang embassy. Ngunit sa kanilang paglabas, dalawang terorista ang nagtangkang makihalo at mag-disguise bilang mga hostages din upang makatakas mula sa paghihiganti ng SAS. Matapos na ma-identify ang dalawang yon, agad-agad na pumormang kukuha ng granada ang isa sa kanila Ngunit agad-agad din silang tinulak ng sas na pawang nasa likod ng mga ito at dalawang sundalong sas na nasa kanilang harapan ang tumapos ng kanilang mga buhay. Sa loob lamang ng labimpitong minuto, matagumpay na natapos ang operasyon Nimrod Isang hostage ang napatay ng mga militante at dalawa ang sugatan sa kanilang pamamaril. Lima sa anim na salarin ay napatay ng mga sundalo ng SAS. Kaya may isa pang kailangan gawin ng SAS bago pa nila ideklarang mission success ito. At yun ay ang pag-identify sa mga nasagip nilang hostages upang mahanap ang huling nagtatagong salarin. At sa prosesong ito, hindi na nakaligtas pa ang kaisa-isang hostage taker na hindi natamaan ng ang bala mula sa SAS. Ginawa niya ang kanyang makakaya upang magmukhang isa sa mga hostages. Ngunit nang isa-isahin ng SAS ang kanilang mga nasagip, Lumabas basang katotohanan at siya ay dinakip at nasintensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Matapos ang Operation Nimrod, ginawaran si Police Constable Trevor Luck ng iba't ibang medalya dahil sa matapang nitong pakikipagtulungan sa SAS. Dahil sa kabayanihan ni Trevor at ng SAS, naging maugong ang Operation Nimrod at lalong maraming bumilib sa kakayahan ng British SAS. Ilang mga pelikula tulad ng Who Dares Wins at Six Days ang inilabas sa Netflix na inspired dahil sa naturang operasyon. Ang video game na The Regiment at Tom Clancy's Rainbow Six Siege ang ginawang inspirasyon ang Iranian Embassy Hostage para sa setting ng kanilang laro. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, ishare mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.